Bad na. John, may magpabarya daw. Kaya mag-snap muna ako. Ito yung snack natin ngayon. Ito. Ito nga ni Japanese cake. Kakain ka pa ba? Ilan na nakain mo? 2? Samantalang ako wala pa akong nakain. Ano ko? Mamaya na. Ano muna ako. Kaya alis pa ako. Kakain. Ibigay ko sa'yo. Ano inanap mo? Ito. Kain tayo guys ng ano. Bibili daw saan? Mga bata, papiso-piso talaga, oh. Hindi pa bilhin lahat. Oh, di ba? Sarap, oh. Ayun. Ano yan? Kiro. Ayan. Kainin na natin to. Harap. Harap lang. O, naka. Kulang pa. Habang punin na ng anak ko. Ah. Tapos na, bilis na. Ikuha ka. Hello. Wala lang laman. Wala lang laman. Kinuha. Ninakaw.